Morning guys. Luto na naman tayo ngayon dito sa ating kusina sa tabing ilog. Ang plato, mga kasubo, sinigang na baboy. So ang gagamitin natin is kamatis, mga pampalasa, asin, sibuyas, sili, pangpakbet, labanos, at saka kangkong. Kangkong ba to? Yes. Akala ko talbos ng kamote, kangkong, at saka pork. So pakukuluan muna natin yung pork natin. Kasabay na natin yung ating sibuyas at saka kamatis. Maganda tong kamatis kasi hinog siya para maganda yung kulay ng sabaw, tubig orange. Yun lang, may sira kamatis. So yan guys, ayan lang natin yan hanggang sa kumulo at lumambot yung ating karne. Manguha muna tayo ng pangpain, yung lumot doon. May nagturo ka sa akin, doon daw kukunin. Sa akin, hindi ka sa akin. Doon daw kukuha ng lumot para makapagbingwit sila, kahuli ng tilapia. So habang wala ako guys, tingnan muna ni Nanay Mary yung niluluto ko, pakukuluan lang naman yan. Maganda kasi yung malambot na malambot eh. So ayos muna ako sandali, kukuha lang ako ng lumot. Yes, pagbalik ko baka Lambot na. Yung sabaw, malambot na yan. Oo. Guys, I'm back. Tingnan ko na yung yung pinabantayan ko kay Nay Mary. So ito ngayon, tingnan ko na kung natunaw yung kamatis. So medyo orange na yung sabaw. So dadagdagan na natin ng mga pampalasa. So yung paminta ko, parang nawawali yung paminta ko ah. Titimplahan na natin yun. Okay. Na natin yung labanos natin. Parang lumitak pa. Huwag kong gagayahin ang ating tatay walay. So, ating paminta. Guys, kulay orange na yung ito. Pakuluin muna natin bago natin ilagay yung ating sili. Tapos yung last yung gulay.
Habang naghihintay tayong kumulo is ating hihimayin ulit itong kangkong na hindi natapos. Itong sobra naman ng kangkong kay Uncle Groovy. Mamaya bibigay ko sa kanya. Okay guys, tapos na ako nagpain para mayroong paglibangan si Ate Nikki. Lagay ko na yung ating sili. Doon pala tanggal yung takip, so aray! Init! Ang ating sili. Mura lang ang sili, 5 piso. Ang dami. Sandakot. Isang dakot na sili. Sarap yan pag tinuguan, no? Oh. Kasi yung sili na ano ko eh. Pakbet kumbaga. Yung mga bata, tinatanong yung YouTube channel ko. Sabi ko, Mary ni Breda, nonoorin daw niya. Okay. Tayo na lang natin ulit kumulo. At kukuha lang ako ng Yung kangkong. yung kangkong pala. Muntik nang makalimutan. Bilis, na-overcook na yung kangkong. Di ko alam, i-off. Na guys, ito na ang final. Ito yung karne. So, ano yung ginagawa mo? Kami kakain na yun. Pag. Ito na guys, i-prepare ko na yung sinigang natin. Kain na kami. Ilabas ko yung cook sa YouTube ako. Amoy ko na yung mag-asim-asim na sabaw. Yan na po yung ating finished product. Samahan pa ng Coke. Sarap. Sinigang. Na baboy. Tara na. Lumiin ka kasi ah. Tara na. Kain na na. Tara. Taplaso. Bye.
Bye-bye, bye-bye. Bye, bye. Kain na nga. Wag. Wow!